welcome po sa aming YouTube channel. Yan, ngayon po kukuha po kami ng ige or sa Ilocano po ay libdag. Yan, kasama po natin si Auntie Paseng. Kaway-kaway naman. Si Auntie Ligaya. Si Ate Joanne. Saka si Camera Girls. Hello po. Wala lang guys, nakadilaw kaming lahat. Trip lang namin nakadilaw ngayon. Baka naman. Tara guys. Naman sa ano dyan. Gamit ng gamot sa palay. Guys, dito na kami guys sa sapa. Maliit na sapa. Hi. Hello. Hi niya, hello niya. Ibaon sa kabila. Dito na. Ay, maraming ano dyan. Matusok yung paa nyo. Magchinilas kayo, ante. Madi kayo bibig. Magchinilas kayo, ante. Ano lang kalubaw? Madi kayo bibig ba? Pagkatadam na eh. Kadami. Guys, magkuha kami ng libdag. Para may ulam mamaya. Takay na igid ha? Mataba naman to, ante. Guys, so. Akala ko ba yung ito eh? Hindi ba maano? Parang maano yung paa. Kaya ang kadaming kahoy. Madi kayo unay na pa. Ito yung ka nang magpan. Ito lang dito. Madi kayo bibig ka madin sumakitan. Ige. Lid. Dahan-dahan. Oo. Ito pa oh. Kalalaki ante. Ito oh. Kasarap magkuha ka dami. Pulot-pulot lang guys. Hindi na kailangan kapain. Hindi na po kagon. Kaibabaw naman yung mga. Wala may ano pa ante, susong pilipit. Sabukin mo na ante. Hindi madulas pa din dyan. Ay, namin pa ng build up dito. Oo, padala suso. Pilipit. Suso. May bildat din dito. Hindi ako. Mga ganito oh. Mukhang saglit lang tayo ngayon ah. Naanalubo. Eh, abot mo yun ante, yung nagahin. Ate, ano mo kante Ligaya? Okay lang. Oh, may suso. Ay, ano to? Agrong. Agrong. Kinuha ko yung agrong. Wala namang kalamanan. Kalamanan. Diyan nga ako. Ay, naa. Ante. Naanalubo. Makayana. Doon na tao. Doon sa mas. Makita. Ready. Ano ito? Alubo guys. Hindi pa naman pwedeng hindi na makita yan. Kaya nga, ano na? Kapag malabo na. Balabag. Kaalak kayo. Ay, nahulog. Ang sir ko ni Ayang eh. Nante. Ano? Charan! May build-up to. Kaganda ng build-up dito. Kataba.
Malit man ang laman niya. Nainit eh. Dapat pala guys, maaga talaga. Kasi nagatago ang Bago hapon. dagdag. Ano mo ka, nag-uulog. Oo. Antay. May bildot oh. Ang ba siya ang damar? Ayun guys, oh. Ron, arap. Pag may ganal-alan, arap. Ay, ano to? Ba't bilog? Diyan. Kinuha ko yung agurong dyan. Pwede yung lutuin. Pwede ang tigataan. Pwede mo. Mag-ibo. Malunggan. Sarap. Sino? Ay, bildat marami dahil? Ay, dyan daw. Sa may gabi lang marami daw bildat. Saan? Sa may bildat. Ay, sa may Antay. gabi lang nila. Ayun guys, oh. Sa lubi ay. Agurong. Kinukuha ko yung agurong. Maraming gigong bildat, guys. Antay, nakarami ka na. Kaya bildat. Buwan niya, nakalo. Pagano na eh. Aray ko. Kulang yata ang lagayan natin. Mahirap iangat ang paa. Magandang kami ito. Manok ng kabay ko, guys. Ala, kadaan bildat niyan, te. Kadaan bildat hawak ng te. Antay. Iyon, oh. May kasamang bildat pa, guys. Oh, kalaki, oh. Wow! Kataba. Ada, pagka. Guys. Guys, kalaki guys. Wow, kalaking bildat, guys. Ni, kalubo. Yun sa atin nakuha natin, flat. Biglang kinukuha ko. Guys. Banggilat, ginaram niya, tugot-tugot na. Banggilat pa, alam niya lahat ng Ni, natinag. diba? Makalagit na yung sila na tanapos pa sila ng banggilat sila. Hindi ako makakapat ng bildat. Ano lang ka, nalang lang ka. Kita nyo ano, baka damalo tayo lang. Dito ante, ano yung paya? Mataba ito. Mataba na. Ay, pero nga konti. Lagyan natin. Ayan na guys, ulo. Malapit na papuno. Guys, naman Ante. Ay. Ano man, oh. Pabilis talaga makuha ng tipaseng. Batikano. Batikano guys, muna dalaga yata. Nagkakuha na ng bildat at Sino sakpas kaya? pala. Aray ko. Dapat mabutal ko ah. Basta bisit ang nagal ng balangin. Ano ito lang? Ibitin ko ating titak. Baka Arugong. malalim. Pala kumunay na. Bali, tatlong klase pala yung nakuha natin eh. May bildat, may agorong, may libdag. Ito. Ito. Gurong ba ito? Hintay? Ay suso kayo. At may susong pilipit ba? Wala na rin dyan sa lakon. Sa Arayan. Di daya doon sa mo. Di pagal-aray bakya. Diba ni kang gulong doon? Gilid-gilid. Buti mababaw to. Dati kasi malalim to eh. Basa na pala.
Singkon matalo. Ay, sambra, kawan, ng langanan. Punong. Are. Nakaraos na naman ang panghapunan. Pataihin po muna namin, guys. Bagil lutuin. Umutot, agbalin ka nun. Kuna ni Mami Dragon. Basta umutot, agbalinan. Hala, kalaking bildat. Ante. Patingin. Hala, nagdakkel. Marami na, guys. Ni. Wala pa kami isang oras. 10 minutes pa lang yata kami, guys. Panghapunan. Ulamin, guys. Mayroon din silang flat. Mayroon na naman, kalaki. Hala, parang magbildat na lang ako yata. Ante Naghahawak muna ako, guys, ng hawak. Walang taga-bit-bit. Ni, nagdakkel ka na, naglobo pa yun eh. Katambok ng bildat, guys. Malaman-laman ang bildat. Camera girl natin, guys. Ayun, nagatago yung camera girl natin. Hindi kaya lusong. Maputik. Dahil ang kanyang tuhod ay di pa magaling. Lumala yata na. Ayan eh. Nagtatambok pa bildatin na eh. Malaki kaya laman dito? Uray nakalubo ka, no? Basit mo lang nagyan na. Yung datoy laman na. Sagana sa tambok. Batit mo nagyan na. Diyan nanti. Taro, puno na ang lalagyan natin. Sinong gusto mag-order, guys? Kunan namin kayo dito sa aming Kamay na lang sa malapit lang na free delivery. Nandito lang sa malapit. Ito, yan eh. Yeah. Alam mo yung isang kamay lang eh. 10 sa maalam. Nay. Ante. Hindi na makita kasi malubo na siya yung iba. Hindi sa. Juren. Oo. Nag-chat sa akin si Dan kagabi. Ay, nag-text. Favorite to, guys, ni Mami Dragon. Ito yung gusto niya, yung sinisip-sip. Ate, pero anong lalagyan, te? Na, guys. Sabi ko sa inyo, batsa ang dalhin nyo eh. Nasa finish line na rin kami, guys. Yan, oh. Dito rin pala kami kumuha ng kangkong. Ayan, oh. Kasi yan po yung bundok na inakit namin ni Mr. Bags. Malapit lang sa amin. Ano, auntie? Okay ka pa dyan, auntie? Oo naman. Nagtago na sila, auntie. Hala, kasarap magpulot ay.
Ni nagimas ne, may isa nga ima lang ka, nakaadon na alamon. Mga talag ko. Pagkamitan nga. Water. Langod again. Yan o, puno na o. Puno na guys. Doon o. Madiris mo lang siguro. Kagalaki o, kaganda o. Yummy! Puno na guys. Diba? Saan tayo mag-aan? 10 minutes lang yata kami guys. Tapos na. May hapon o, kung makatapos ka. May hapon pa yan eh. Bakit? Ahon na guys. Ahon na. Saglit lang. Wala pa 10 minutes. Sagana sa pagkain. Agabig kaming guys. Uwi na po kami at napuno na ang lalagyan. Isang pasada lang ha. Ang bilis. 10 minutes lang ata. Hugot lang ako. Wala isa bito kaya. Pataihin pa namin bago iluto. Dapay pakamat ni auntie. Kaya. Wala, yun ako kadami. Antay pa. Malalaki nga. Kulay sa gilid. Ayun yung ginasabi ko sa kanina. Lanti, kumunoy na dyan. Sa ilong ka. Kasi niya talat nakakuha dito. Ako nakuha. Ako wala isa. Yung isa. Ito ba? Baka lalagyan ng masama. Pero maliit daw ang laman nito. Ay, tanggal. Ayo. Hindi mo. Ay, nalaglag. Ay, malaki yung laman niya, oh. Ayun, nakanganga na. Puti. Sabi nyo, ano, maliit ang laman. Bukan na yun. Hindi kayo magpunta sa dito ay? Diyan lang lutuin sa bahay. Kailan nyo lutuin? May hapon lutuin, guys. Walang ganta? Hindi naman sirit. May ganta ka na. Ito guys, ang bahay ni Auntie Ligaya. Outsource. Anong lutuan? Dami ko lahat. Kasi nga to. Kita-kita. Madi unay lipusin danom na ang napatakyan. Pauwi na kami, guys. Dami-dami na to. Much later. Ito na guys ang nakuha namin. Ito sa aming velvet. Ayun yung sa anante, ginataan.
Igataan namin to guys. Nalagyan ko ng kalabasa. Sarap papakin ito guys. Para hindi ka na mag-ano. Sarap pati yung loob. May gata. Ang purpose niya. Natanggal na yun. Tsaka hindi mahirap supin. Hindi na magsultop-sultop. Ay, magsultop. Maglitik-litik. Ano tawag? Magsultop na lang. Para magsultop na lang. Oh, yeah. Kailangan guys tanggalin yung dulo. Para madali na lang sultupin. Sipsipin. Para guys, tutupin na lang para hindi mag tipid. Guys, bawang at sibuyas. Ayan, mapula na siya. Lagay na natin ang kalabasa. Mamaya na yung suso. Ano luto yan? Ginataang suso. Lagyan natin yung unang gata. Tayo natin kumulo guys. Guys, lagay na natin ang suso. May sitaw ka tayo. Hindi naman mamaya, magaling mo rin kayo. Guys, lagyan natin ng unang gata. So, lagyan na natin yung unang gata. Yun. Parang creamy siya. Guys, lagyan natin ng pinitpit na luya. Ang patanggal ng lansa, tsaka para mabango. Medyo maanghang-anghang. Up. Check ang luto ni Ate Joanne. Yan o. Diba natin yung sitaw? Ito ang lagay ko yung sitaw. Lagay ko lahat. Tiraan mo. Gatulog. Iyan mo din o. Guys, lagyan natin ng sitaw. Sarap. Ito. Initin mo. Kulay. Lasan. Tikman natin guys. Bukudan mo. May busang ka. May busang. Baka daw makakabusan si camera girl guys. Ipagtabi ko raw. Nagabulong-bulong. Sambal na tayo. Hi guys. Ha? Guys, luto na. Wow. Ay, naligaw na isang ulo ng isda. Tira namin kaninang pananghalian yan guys. Ang panasa rin. Sarap. Yung gamit pa namin. Sarap guys. Yung gagawa na naman kami guys ng kakanin. Yung natira namin
kamuting kahoy guys, gagawing anong kakanin niya nante? Bibingkan nasi. Bibingkan nasi. Bibingkan nasi. Yan, hinaluan na guys ng sugar. Lang siya ante. Ano ka ba yan? Marami yan. Ay, ilahatin na natin. Kala ko kunti-kunti lang. Ano kung matang. Yan na guys. Ito lang na natin. Itong tatlo. Ang sarap guys. Ano yun oh. Sayang. Yan guys, isasada dito sa apoy. Ayan. Saka ibabaliktad mamaya. Oo. Para hindi magsingaw. Saalang na natin para maluto na. Ganyan lang. Yan na siya guys. Luto na. Antayin na lang natin guys. Tapos babalik na rin siya mamaya. Much later. Yan guys, ang resulta. Ang sarap guys. Grabe. Ganda yung kamuti na nakuha namin guys. Bingkot, mapila. Tagalog ng mapila. Yung alagkit. A few moments later. 1, 2, 3, come on! Kain guys! Yan ang ating niluto. Special. Makain ka niyan, Nes? Marunong ka magsultop? Marunong ka magsultop? Doon na yata sila magtulog. Wala pa si camera girl. Sumamba pa guys. Ano ka ng kalabasa? Kain ng kalabasa pang palinaw ng mata. Para may kulay. Para maglinaw yung mata mo. Hindi ka marunong makain yun ng... Ayaw mo chocolate ha? Favorite ko yung kalabasa. May sabaw pa doon guys. Hindi ako matipin. Ako munggo. Munggo, tsaka malunggay. Sabaw kante. Tapos ko yung ulam. Tapos, lala. Ito lang ang sabaw nito. Pwede marami. Kain. No, kaya mo ba, Nes? Hindi na magkabisit. Lain mo. Saksipin yung sabaw niya. Sabi ko na sa'yo. Hindi marunong. Nakulo na yung tulog guys. Ano yun eh, karating ko lang. Kaya gitban tayo nagalan niyo ba lang? Oo, doon, sa kabila. Sa may tuburan. Sabi mo, Ines. Kulang mo nga ng kanin. Tapos na kasi yun. Dami ka nakuha. Uwe. Sa timba. Dami ko daw. Ano ba? Baka dito lang ka nakuha na sa gilid niya eh. Hindi ka naglusong sa tubig. Lusog. Ah, Bakit kung pag sa gilid? wala.
Doon sa ganun, sa mga kahoy-kahoy, kadami ako. Guys, inahit. Pala mo, balikat mo nga namin. Ay, tutok kayo guys, para makita ni Papa na. Dito ka patay. Taraya. Magtupad ka pa naman. Guys, para makita ni Mama mo. Kaya si Papa mo eh. Tutok yung kanya. Ang nagwagi. Si Pat, ay si Ones. Wagi. Sarap na sarap guys sa ano. Sa liddag. Galing kumain ng ano, liddag. Ibang bata hindi kumakain ng ganyan. Si Chachay. Ayaw niya yan. Bakit na sintana? Dapat marunong kang magsiltap. Kainan namin, oh. Ang dami na. Yun pa. Kilala mo pa, Nice?